Philippine authorities are set to implement a community quarantine of the entire region of Metro Manila this Sunday, and that's to slow down the spread of COVID-19 in the quarantine sa linggo. Pero ang paglilinaw ng gobyerno, meron pa rin namang makakalabas-masok ng Metro Manila. Kung sino-sino ang mga yan, sa live report ng saksing si Jonathan Andal. The crisis is very, very clear. COVID-19 is spreading all throughout the country. Ako po si Glorious, one of the member of On Serif 4x4 Ride, located here in Baksil, Paway, Ilocos Norte. Ako pala si Jake Texon, ang tinagurang kingpin ng Ilocos Norte, ng Paway. Isa ako sa operator at marketing ng On Serif Sand Dunes. Ako naman po si Mafel, isa po sa mga member dito sa On Serif Sand Dunes. Hello, ako po si Judy, isa sa mga marketing ng On Serif Sand Dunes na matatagpuan po dito sa Barangay Baksil, Paway, Ilocos Norte. Ang On Serif po ay may pinakamalawak na sand dunes at actually po ang On Serif ay bunso na sand dunes kasi mayroong mga naunang sand dunes na ang kinaganda lang namin kung ano maganda sa kanila sa bawat site, naipon lahat po dito, dinoble ho dito. So kung lahat ng hinahanap nyo na extreme, dito ho matatagpuan. At kaya pala tinawag na On Serif dahil yung mga may divers na kasi West Philippine Sea, may divers na nakadiscover ng 14 site ng reefs. Pero may kidding aside din na during Japanese time 11 ho na rape, pero yung nagsabi is taga Bisaya, so On Serif, tinawag po na On Serif to. On Serif. Pang ano sir, pang actually ako lang gumawa nun. So kidding aside, so at least madaling On Serif. Panunutak pa kayo. Tapos sabi nila bakit hindi 12 brief? Actually, 12 dapat nakatakas lang yung isa. Ang isa po sa pinaka-achievement po namin dito sa On Serif nung may isang agency na nag-organize ng isang big event na yun ay yung tinatawag na Silaw. Yung Silaw po is isang lantern festival
kung saan sila nagpapalipad po kayo ng lanterns sabay-sabay. Tapos meron din po kaming live band. Tapos during that yung during All Souls Day po kasi yon. Kaya meron din po kami din po yung unang nag-offer ng 4x4 ride sa gabi. Yung tinawag po namin yun noon na horror trail. Ay nako, sobrang enjoy po. Actually, umaga, yung iba kasi natutulog na dito sa Sand Dunes para lang ma-accommodate yung mga namin, mga contact namin, mga kliyente. So, minsan nag-i-start po kami ng 5 o'clock in the morning kasi yung sunrise hinahabol. So, yun po. Kasi una na picture din ni unang hirit. Kaso hindi ko na kasi matandaan kung may mga kami nun mga pics. Tsaka si Ma'am Sara Duterte po. Since nag-start po yung ride dito, yung 4x4 ride dito sa Once Reef Sand Dunes, ay na-awardan din po siya sa Elite as one of the outstanding sand dunes in Ilocos Norte. Okay. Na-feature na ba ang Once Reef outside of Ilocos, say a magazine, a TV show? Not in TV show itself, but yung yung sa may... Kasi na-held po itong event na ito sa Soler Hotel. So, kung tutuusin po ay yung certificate po namin ay nandun po sa munisipyo po. Para sa akin, yung pandemic, perwisyo ka, alam mo ba yun? Ang dami mong sinirang kabuhayan. Maraming namatay na hindi mo dapat mamamatay. Pero anyway, yung pandemic, ayun, nawalan kami ng pang araw-araw na buhay kasi yung Sand Dunes nga, pero ibig sabihin, hindi naman dito matatapos Kaya naghanap kami ng ibang way. At kahahanap ko ng way, tatagpuan ko yung kambing. So ngayon po, meron po akong negosyo na kambingan, parang gano'n. Dati po, more on business po talaga kami sa mga bookings po ng mga van rentals. Tapos dito po sa 4x4. Actually, nurse po kasi ako. Pero nung nagkaroon ng before pandemic, talagang nakafocus na po ako sa business. Pero nung pandemic na, wala na po yung source of income po namin dahil sa tourist na hindi na po nakakapasok. Kaya bumalik po ako sa pagiging nurse. Nag-apply po ako sa ospital at sa border para muling ma-practice po yung profession ko. At doon po ako muling nagsimulang bumangon ulit. Ako po, may negative tsaka positive. Positive po siya. Doon muna tayo sa negative. Syempre, given na po yung nawalan ng trabaho. So, ginawa ko po nun kasi diskarte na lang ba? So, yun po, naglako, merienda, mga ganyan. Tapos, as of now kasi, pinasok ko na po yung cryptocurrency. So, di ba, familiar po kayo sa Axie, mga ganon, mga NFT gaming. Pero ako kasi yung bagong labas po na token ngayon na BNT pension. So doon po ako ngayon naka-focus. And then ngayon po at least meron na ulit, bumalik na po yung Sand Dunes. So bali dalawa na magiging ko po, income, kumbaga. And then yung positive side naman po is kumbaga dati po kasi walang oras sa anak, sa family, kasi nga maaga tapos gabi na akong umuwi. So, at least nung nagka-pandemic, nakasama ko yung pamilya ko. Lalong-lalo na yung anak ko kasi katulad ni Ate Mapel, single parent. So, yun, kaya masaya din. Kaya para sa akin, okay siya na hindi, yung pandemic, sa totoo lang. Yung mga time na yun, natuto ako sa buhay na hindi rin pala magiging madali ang lahat. Hindi rin pala magiging madali ang buhay
kung hindi ka magpupursige. Kasi kung kung optimistic kang tao at tinitignan mo lagi yung magandang mangyayari sa buhay mo, lalo kang gaganahan magtrabaho at hindi mo lilingunin yung pera lang o kaya isipin yung pera lang. Ang isipin mo yung pamilya mo na naghihintay sa'yo. Ang isipin mo yung pamilya mo na napakakainin mo araw-araw. Ang pinakamahirap na isipin mo sa araw-araw ay yung kung ubos na naman, saan ka na naman huhugot, saan ka naman kukuha. Unlike kasi noong meron itong 4x4, hindi naman dito lang humuhugot. Siyempre, meron din naman. Kaso nga lang, lahat ng savings ko naubos nang dahil lang sa dahil sa yung mga anak ko, siyempre ako lang po yung inaasahan dahil ako lang po yung bumubuhay sa kanila. Tatlo po yung mga anak ko na binubuhay ko. Aside from that, ako rin po yung inaasahan din ng mga magulang ko. Hindi naman yung inaasahan, dalawa kami ng daddy ko naman, pero hindi rin naman sapat yung kinikita sa talyer din dahil mekaniko din yung tatay ko. So, kapag nakikita ko yung mga magulang ko, yung mga anak ko, syempre, natural na sa isang anak, pangarap mo na sa ganung edad ay nagpapahinga sila or yung nakaupo na lang sila at ikaw naman ang kumakayod para sa kanila. So, doon talaga ako na nagpursige para makabangon ulit. Ako po si Sunny Antonio, Tubong, Pampanga. At nakapag-asawa po dito sa Lawag. Anong trabaho mo? Ang aking pinagkakakitaan panggugupit, isang barbero po ako. Yung normal na galaw bago pandemic, pagka talaga malakas, lalo na pag linggo, mga 1.5, gano'n, isang araw. Yung linggo talaga ang pinakamarami dahil yun ang time ng mga taong magpagupit talaga. Yung mga batang estudyante. Ano naman yung naging epekto ng pandemic sa kita mo? Malaki, halos wala pa sa kalahati yung kita ko. Talagang hindi nga ako nakabayad ng mga utang ko. Kaya lalong dumami pa ang utang ko dahil gumagawa ka ng paraan dahil nga walang pasok yung mga estudyante. Lalo na yung mga lockdown, hindi ka rin pwede magbukas ng shop. Kaya nagpapasalamat din tayo dun sa ayuda ng gobyerno natin kahit papaano, kung kahit konti, masasabi mong maliit na halaga, pero malaki na rin ang tulong dun sa tiyempo na yun. Ang isang discarding ginawa natin nung kasalukuyan ng pandemic, lalo na yung mga lockdown. Nag-home service na lang ako nun sa mga customer ko. Bali, tinatawagan ako. Pwede ka ba mag-home service dahil bawal magbukas ng shop? Ayun lang, kung ilan yung nagpa-service, yun lang yung kita mo dun sa araw na yun. Pinagkakasya mo na lang. Pinagkakasya na lang. Awa naman ng Diyos. Nakaraos naman.
Hi, I'm Yvette Ruada. I'm a full-time housewife and I have 3 kids, and also I'm a career woman. I'm an insurance entrepreneur and a unit manager to a largest life insurance company, AIA Philippines, formerly AIA Film Life. Ang enjoy sa trabaho ng pagiging insurance agent is nakikipagsalamuha ka sa iba't ibang tao. So, iba-iba yung mga nami-meet mo. Meron yung mga akala mo wala silang pera, pero marami pala silang tinatago. Tapos, nag-open up sila pag nakuha mo yung loob nila, nag-open up sila, yung mga problema nila, mga even personal things about themselves. So, na-open nila. So, yun yung nakaka-enjoy sa being insurance agent. But to you personally, ano yung nagiging parang satisfaction mo? Sa compensation, so very satisfying siya. Unlike before na fixed income earner ako, ngayon, nado-double or nati-triple ko pa siya. Aside dun sa mga bonuses, mga travel incentives, ayun. Maraming ganun na na-enjoy ko ngayon. Napakalaking effect talaga ng pandemic. So, ako kasi, I used to go out every day na pumupunta ako sa mga hindi ko kakilala. So, cold calling ang ginagawa ko. So, kasi mas maraming bumibili kapag hindi ka kilala. Unlike pang mga kilala mo, hindi sila maniniwala sa'yo. So, used ako doon. Nung nagka-pandemic, lockdown lahat, hindi tayo makalabas. So, nag-worry ako ano nang gagawin? Ano na yung next na mangyayari kung ganito siya for the next, kunyari, 5 months, 1 year. So, talagang na-depress ako doon. Income-wise, na-apektuhan ka kung from this? Sa pandemic, naapektuhan siya kasi maraming bills. Hindi naman nag-stop yung bills eh. So, may monthly bills na binabayaran. So, doon, nahirapan kami financially ng mag-asawa. So, ang ginawa namin, tipid. Kung ano yung meron, so yun na lang yung binabudget muna. Pero how are you able to overcome yung effect of the pandemic? Siguro yung pagiging resilience ko. Every day, yun na lang ang ginagawa ko. Nagpe-pray ako. Kasi talagang depression, lahat-lahat na. Parang sabog na. Nagpe-pray ako to enlighten me. Tapos, yung sa mga, kasi tuloy-tuloy rin naman yung training sa Film Life. So, nag-a-attend ako doon kasi kahit papaano, malilift up yung mood mo. Yun, yung mga bagay na yun. Tapos, inisip ko rin yung mga kliyente ko na what if bumigay ako, paano na sila? So, nag-promise ako sa kanila na I will stay with them until the end. And addition to that, merong nilabas si company na makakatulong sa aming mga ahente. So, meron kaming digital selling. So, malaking tulong yon kasi hindi talaga nakakalabas kami, lalo na kami mga agent kasi doon lang kami kumukuha ng income namin. So, meron siyang digital selling na pwede kaming magbenta through online.
Siak ni Bonifacio Agliam, 57 years old, naed iti Barangay Binsang, Pasugin, Ilocos Norte. Siak met ti presidente ti Lawag Bagara Pasugin Transportation Group Incorporated. Marigatan kami nga sir, mangpataod ti masapul ti pamilya. Deta man lang ti mabaling ko pagsapulan. Adamot ti di sir jay talon ng walang ni jay. Sir. Mo yung hindi ba? Hindi talaga napulog sa mga. Awan sir, dakam lata jay kuwata iparit damat nga may parit nyo pa ti ako'y di sir ag-travel nga kuwa. Trabaho, di ba? Sir, agitul luwak lang no ko dagitay anak ko nga makan agtrabaho di sir dagiti apor. Hello, magandang araw po sa lahat. Ako po si Janiro Alexis Torillo ng Pulupandan Negros Occidental at nagtatrabaho ako bilang isang security guard. Ang epekto ng pandemic sa akin, ayun yung hindi ako makauwi sa amin at hindi ako makapa-reassign kung saan kong gustong pagbabantayan o pwesto na makakuan din sa wage na kailangan ko sa pang-araw-araw. Tsaka yung pag-uwi din sa probinsya ko rin yung isa pang dahilan kung ba't ako masyadong apektado ng pandemic. Yun, yung sa lungkot naman, may cellphone naman na nakakatawag naman ako sa pamilya ko, nakaka-video call naman kami, nakakausap ko naman sila araw-araw. Yun lang yung way ko para matanggal din yung homesick na tinatawag. Siya nga pala, yung kung nakikita nyo sa likod, sir, bali inutang ko siya para naman makagala ako dito sa Ilocos at kahit papano makabawas-bawas na rin sa pag-homesick ko, sir. Hi, I am Boyet Goya Sebastian from Barangay 55A, Barit, Lawag City. May-ari po ng Putogo Karinderya and Sari-Sari Store dito sa Barangay 9, Zamora Street, Lawag City.
si Putugo nung hindi pa pandemic, maraming mga estudyante na kumakain dito kasi nga maraming mga pang-budget meals na sakto sa budget ng mga estudyante. Hindi lang mga estudyante, mga tricycle drivers na rin, mga empleyado, mga mahilig tumambay, mahilig mag-chill-chill. At saka even mga turista, nung open pa yung border, maraming mga turista na kumakain dito. Naalala ko nag-start yung pandemic nung March. Nung una, parang narinig ko lang sa mga estudyante na sinasabi nila magla-lockdown daw. Parang ano naman kung mag-lockdown, parang wala lang sa akin noon, parang wala lang effect. Tapos nung biglang yung dating masayain, magdagsahan ng tao na pumupunta dito sa Putugo, biglang nawala, as in wala. Pati yung mga estudyante na laging pumupunta rito, araw-araw, biglang nawala sa eksena. So talagang totoo ngang may lockdown. So doon na nag-umpisa nung parang, siguro pwede kong sabihin na parang kalbaryo ng Putugo. Nag-cook up ang Putugo, kung ano-anong mga ginawa ko. Dati hindi ako masyadong nagpo-post sa online. Hanggang sa bigla na lang kahit anong pwedeng i-deliver. Kasi mostly mga customer, mga kakilala ko, hindi rin makalabas sa bahay kasi may mga barikada. Ako may access ako sa mga bilihan. So talagang kahit hindi ko linyang mag-deliver, talagang nililinya ko para ma-coop up ko lang yung mga bayarin. Siyempre, pag sinabi mong pandemic, ang unang-una talagang tatatak sa mga tao na naapektuhan niya, number one, is the sales. Hindi lang kami, kundi lahat ng businesses out there, I'm sure, number one, sasabihin nila, siyempre, it affected drastically yung sales. So, nung nag-start kami, medyo wala pa kasing ina-announce dito sa Ilocos Norte na first COVID positive case. So, nung una kami nag-start, ang ganda. Bale, smooth ang flow ng benta, ng sales, ang taas. Pero nung nag-start tayo magkaroon ng first COVID case, the sales went from up, down. Then, may time na, kasi usual sa businesses, malalaman mo kung kailan yung pinakamalakas mo na araw, pinakamahina mo, pero ngayon, hindi mo na masabi. Minsan, yung Friday this week na napakalakas, the week after, biglang walang katao-tao. Or yung Sunday na ina-expect mo na mahina, biglang 2 weeks after, biglang sobrang lakas. Hindi mo na masabi talaga, syempre. And then, pandemic came yung 2020, wherein yung tourists biglang zero, wala talaga. So, medyo malaking challenge sa amin yun, especially pag ganitong business, ang talagang, actually lahat naman ng business na affected, pero yung tourism ang line ng business mo is isa sa pinaka-affected. So wala talagang influx of tourists, tapos you must have to maintain yung employees mo para yung maintenance ng place mo, kailangan andun sila. So it's a double-sworded na loss yon. Wala kang income, tapos meron kang overhead sa mga employees pa. Kaya malaking challenge para sa amin.
So we struggled. Until now, we are struggling. Until now, we are struggling. And we make it a point na hindi na lang to about business eh. It's also our passion na gusto namin talaga satisfied yung customer. At nagkikita ko sa wife ko na very passionate siya. So, sinusuportahan ko talaga siya 100%. Ako po si Oying Dilada from Bulacan at nakapag-asawa ng tubong Sarat, Ilocos Norte. Nagkahanap buhay bilang isang dating peddler at gusto ko lang ipamahagi sa inyo yung aking naging karanasan sa aking paghahanap buhay. Noong araw, ang business lang namin maglalako lang kami ng butchi sa school. Tapos meron akong isang business partner sa paghanap buhay. Yung time na yun talagang mahirap. Kasi unang-una, inabot kami ng pagsimula ng pagtitinday panahon ng tagulan Kaya kami naman, nagpupursige pumunta sa school. Tapos may time na minsan malungkot kasi maraming natitira. Pero hindi kami nawawalan ng pag-asa dahil nga unang-una, ito yung napili kong hanap buhay. Pagkatapos nun, tiis-tiis lang, sabi ko, at makakaraos din. So, ibig sabihin po, marami po kaming pagsubok na dinaanan. Ang sabi namin sa sarili ko lang, na kasama ko na tuloy lang natin. Kasi sa ngayon, hindi pa naman tayo kilala sa ganitong hanap buhay. At pagka ito naman ay nalaman at nakilala, imposible ka ako na hindi tayo tatangkilikin ng mga tao. Anong taon to kuya kung maalala mo siya? Siguro nasa year 2017. Matagal na. When, sir? Paano ka naman? Siyempre, ang current mo, business mo ngayon, yung dumpling. Ikaw yung may-ari ng dumpling Opo, station. ako po may-ari ng dumpling station. Paano siya napunta sa ganun? Sa dumpling station? Nung pagkatapos namin, sir, maglako ng butchi, na pag-isipan namin na gumawa ng cart para sabing ganun sa akin na mag-ano tayo ng dumplings. Ayan po. Tapos ako po yung nag-design ng cart ay nung kurong-kurong para maging maayos at magandang tignan. Ngayon naman na, di ba, hindi ka na peddler kasi may pwesto ka na. Apo. So, kamusta naman? After mo naisipang magkaroon ng pwestong to, mas lumakas pa? Mas nakilala ka? Mas dumami? Mas dumami po. Kasi meron po rin kasi akong mga suki noon na kumukuha sa akin, bibili, tapos ang gagawin po nila yung bang binili nila sa akin, ipapatikim sa mga friend nila, tapos kukunin yung number ko, tapos nandyan na po yung sinasabi na, uy, dito kayo bumili, masarap to, kakaiba to.
Sa akin, sir, yung pandemic, parang hindi ko ramdam noong time na yun, sir. Bakit? Kasi sir, nung una, nung nag-declare tayo dito ng sinasabi natin na lockdown, nakiramdam po muna ako. At may oras naman pong lalabas. At tinitignan ko yung mga ibang may mga karinderya na kung pwedeng magbenta. At nasa harap naman po kami ng provincial hospital noon. At yung mga katabi naman namin nagbebenta, sabi ko, bawal ang peddler. So, makakuha naman ako ng pesto. Siguro pwede po akong magbenta kasi meron naman po akong permit. Kaya napag-isipan namin mag-display. Yun po yung malaking bagay na nangyari po sa akin nung lockdown. Naging masaya po yung naging buhay ko dahil kahit po papano may pang-araw-araw po kami. Hanggang sa dyan na po ako nakapagsimula na makapag-ipon ng katulad po ng sasakyan ko sa ngayon. Diyan ko po na unti-unting napagawa yung bahay ko para sa mga anak ko. Naibigay ko yung para sa kanila na kailangan niya. At yun po yung talagang time na hindi ko po siya naramdaman na isasabihin pong hirap po yung time na yon. Hindi ko po talaga naramdaman. Dahil marami po talagang nagsasabi na, Kuya, parang hindi ka pandemic ah. Sabi po nila sa akin. Kasi nga, minutos yan talaga may pumupunta eh. May kumakain, may bumibili. Ubus pa. Nauubos talaga sir, grabe. Yun po yung time na yun talagang masasabi ko na hindi ko nararamdaman. Meron kasi ko sir yung panganay ko nasa Manila na nagtatrabaho hanggang sa nalaglag siya sa 3rd floor. At nakita siya sa umaga na sir eh. Magpupunta ako ng palengke para mamili ng mga ingredients para sa mga product namin. Tumawag sa akin yung boss niya na na-aksidente yung anak ko. Yun yung unang nangyari sa anak ko na sobrang para akong para akong nabagsakan ng mundo. Kasi sir, parang pakiramdam ko noon, bakit nangyari sa akin to? Doble kayod na po lahat ng ginawa ko. Dahil lahat ng paraan ginawa ko para sa anak ko. Dahil yun na lang sir yung pinaguhugutan ko eh. Kahit wala na yung asawa ko, nandyan naman yung mga anak ko. Isa sila sa magpapasaya sa akin. At mabigyan ko ng kailangan nila maibigay ko kung kaya ko rin lang. Nakakatulong din sa kanila nito dahil sa pandemic, di ba, may trabaho sila. Yes sir, totoo yan. Natutuwa sila sa akin sir kasi ako sir open. Ang sabi ko nga sa kanila, nandito kayo sa akin, kailangan ko ng tulong nyo. Kasi hindi mag-i-improve yung production kung wala kayo. Nandyan na lahat. Kung anong kailangan nyo, abot ng aking makakaya, tutulungan ko kayo. Ang plano ko dito sir sa business ko sir, magdagdag pa. Mag-upgrade ako ng product ko sir. Gusto ko siyang madagdagan ng mga noodles, tapos yung mga pang-toppings. Marami po ko sir ilalabas itong by January ng mga product ko na talaga naman din pong, kumbaga makakain mo po sa mga hotel eh. Pero sa akin makakain mo ng mababang presyo. Pasok sa masa. Ganun po yung ilalabas kong product. Paano naman yung mga panalibawa? Siyempre, nasa lawag tayo, no?
Opo. Paano naman yung mga may balak, mga malakas malayo? Paano sila makakabili? Sa ngayon po kasi nagpapa-outlet nga po ako, no? Meron po akong cart na kasama product. May mga istante, nagkakahalaga po siya ng 30,000. So yung 30,000 na yun, kailangan nilang mag-training sa akin kung gusto nilang kumuha. Pagka nakapag-training na sila, pwede po silang kumuha sa akin kahit po magbigay lang po ng kalahati at installment na po yung tira para lang po makatulong. Bilang business owner, ang wish ko lang na mangyari, sana matapos na itong pandemya na ito para lahat naman tayo magiging happy. Para kasi malapit na naman, sabi nga nila sa post, si Jose Marichan, malapit na siyang lalabas. Tayo, kailan kaya tayo lalabas? So sana naman, ang wish ko lang, sana ngayong Christmas, matapos na yung pandemya para magiging merry ang Christmas natin. Sana ay magtuloy-tuloy na po yung pagpunta o pagbisita ng mga turismo dito sa Ilocos Norte para po lahat po ng tao dito ay makabangon ng unti-unti at mabuhay muli itong turismo dito sa Ilocos Norte. At magkaroon naman ng maganda at maganda at masaganang buhay bago magpasko. Since muling nagbubukas na yung turismo ng Ilocos Norte at ng buong Pilipinas, sana manumbalik na sa dati para yung mga nawalan ng trabaho, yung mga umaasa dito sa trabahong ito, makabalik muli at maging panibagong buhay bago mag-December at sana next year masaganang buhay na tayo ang lahat. Sana loobin ng Diyos o loobin ng Panginoon na itong next year ay total bumababa naman na yung mga kaso ng COVID, lalo na sa lugar natin. Ang alam ko, yung bulletin board ng Lawag, palagi kong tinitignan yun 0-0 na halos lahat ng barangay. Kaya medyo maluwag-luwag na tayo ngayon Kaya sana ang wish ko next year maging normal na talagang galaw ng tao. Yung ma-open na yung mga school, mga tourist spot, yung mga kumbaga para tumaas na uli yung ekonomiya ng bansa natin tsaka ng lugar natin. Sana matapos na rin tong pandemic at yun nga, gusto ko rin na umuwi at makapiling yung pamilya ko kung sakali. Sana mawala na si COVID para masaya ang Christmas natin, New Year. Tapos, makabalik na tayo sa normal. Although, meron pa rin yung mga dapat nating sundin protocols. Sana, lalo na kasi maraming mga negosyo ngayon na nag-close. So, sana before matapos yung taon, makabawi tayong lahat.
is more fun in Onserif Sand Dunes. Boy Tabang!